Hello everyone. Good day. I hope you're all doing good. Ako si uh, Ginong John Ayot Maricela Santos, ang inyong Online Learning Coordinator para sa Philly 6101 o Wika, Lipunan at Kultura. Matatalakay natin ang ikalawang module, ang kahulugan, kahalagahan at relasyon ng wika, lipunan at kultura. So nakapaloob dito sa unang bahagi ng um, talakayan ang tungkol sa wika at sa kultura, ang kanilang kalikasan. Para sa layunin ng pag-aaral, sa pagkatapos ng aralin, inaasahang masagot ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ba ang wika? Pangalawa, ano ba ang kultura? Pangatlo, bakit angkop na angkop ang wika sa kultura? Bakit walang wikang superior sa ibang wika? Bakit makabuhol ang wika at kultura? Gaano ba kahalaga sa isang bansa ang wika at kultura? At ang huli, paano ito mapapahalagahan? So bago tayo dumako sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo para sa ating nakaraang talakayan, mga katanungan tungkol sa nakaraang aralin. Meron dito ilang mga katanungan. Taas lamang ang inyong mga kamay. Raise your hand if you want to answer. If you know the answer. So, number one, ang tungkulin ng wika na ginagamit ng tao sa paglalatag, pagpapanatili at pagpapatatag ng relasyong sosyal sa kapwa-tao. Ito ba ay A, regulatory, B, personal, C interaksyonal or D heuristic? Yes, Marvin. Um, okay, letter C. Let's see. Okay, very good. Tama, interaksyonal. Nagamit ng wika. Sumunod, alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng imahinatibong gamit ng wika? A. Pag, a uh, paghingi ng paumanhin. B. Pagsulat ng kwento. C. Pagsigaw or D. Pagsagot ng survey or pagsagot sa survey. Yes, Arvin? a uh, letter B po, pagsulat ng kwento. Okay, letter B, pagsulat ng kwento. Let's see. Okay, very good. Thank you, Arvin pagsulat ng kwento no ang ilan sa, ang isa sa mga halimbawa ng gamit ng wikang imahinatibo sumunod ito ay antas ng wika na maaari ding tawaging salitang kalye o salitang lansangan ito ba ay kolokyal pampanitikan lalawiganin o balbal yes marvin Okay. D balbal. See? Okay, very good. Balbal na salita. Kraniwang natin sinasalita sa kalye o lansangan. Okay, para sa ating aralin ngayong araw na ito, ano ba ang kahulugan ng kultura para sa inyo? Okay, tradisyon maaari, no? Maaaring nakapaloob sa kultura ang iba't ibang tradisyon no partikular ang mga tradisyon ng mga tao sa isang partikular na grupo o samahan. So ayon sa mga dalubhasa or dalubwika, dalubhasa sa wika, ano, or mga manunulat uh, according to Santiago or Alfonso Santiago 1979, bawat pangkat ng mga taong naninirahan sa isang bansa, bayan, pook o pamayanan ay isa ay may sariling kultura. Ang kultura sa payak na kahulugan ay ang sining, literatura, paniniwala at kaugalian ng isang pangkat ng mga taong nananahan sa isang pamayanan. Ay naman kay Rubrico 2009, ang kultura ay ang pangkabuang pananaw ng mga tao sa isang lipunan sa mundo at sa kanyang kapaligiran. Ang pananaw na ito ay hango sa paniniwala, sabi ko nga kanina, no, sa isang kultura, meron tayong paniniwala, tradisyon, uri ng pamumuhay at iba pang mga bagay na nag-uugnay sa kanila at nagpapatibay ng bikis ng pagsasamahan o pagkakaisa na siyang nagpapahalaganap ng kanilang pangkalahatang diwa, pananaw, kaugalian at hadikain. Ay naman kay Delmerin, mayroong dalawang uri ng kultura, ang una ay material na kultura at di-material na kultura. Binubuo ng material na kultura ang mga bagay na nakikita at nahahawakang pisikal. Habang nabibilang naman sa um yeah, nabibilang sa material na kultura ang kasangkapan, kasuotan, kagamitan, bahay at pagkain. Samantala ang mga kaugalian, tradisyon, panitikan, musika, sayaw, paniniwala at relihiyon, pamahalaan at hanap buhay ay sumasaklaw sa di na kultura. Okay, para sa mga elemento ng kultura, meron tayong una, no? Una sa pitong mga elemento ay yung tinatawag na kaugalian or norms. Bawat Pilipino ay mayroong kaugalian, No, ito ay ang mga asal, gawi o kilos na nagiging pamantay ng isang individual kung paano siya gagalaw sa lipunan. So yung kaugalian ay merong or norms ay merong apat na uri, no? Ito yung apat na uri ng norms. Una ay yung folkways. Ito ay ang pangkalahatang batayan ng normal na pagkilos ng mga tao sa isang lipunan. Halimbawa sa Pilipinas, pangkaraniwan na sa mga bisita na iwanan sa labas ng bahay ang kanilang mga tsinelas. So isa yun sa mga kaugalian ng mga Pilipino. No? Yung pag-iwan ng tsinelas sa labas ng bahay kasi yun ay respeto dun sa may-ari pag-respeto dun sa may-ari nung bahay na kanyang pinasukan o tinuloyan. No? Ano pa yung mga folkways natin bilang mga Pilipino? Yung mga kaugalian natin na kasanayan natin gawin Okay, um, John Patrick, pagmamano sa mga matanda. Okay, sa rin yung sa mga folkways, sa mga kaugalian ng mga Pilipino bilang pagrespeto sa mga nakatatanda. No? Sa ating mga magulang. No? Pati na rin yung pagkasabi ng po at opo. Isa rin yan sa mga folkways ng mga Pilipino. Ano pa yung mga kaugalian natin bilang mga Pilipino? No? Meron tayong ipinagdiriwang na fiesta. No? I think bawat barrio, bawat barangay, bawat munisipalidad, no, merong kanya-kanyang sari o oh, merong sari-sariling um, fiesta. No, yung yung ilang mga piyesta sa Pilipinas na sikat yung Panagbenga Festival, ano? Maskara Festival, no? At kung ano-ano pa. So, pinagdiriwang natin ng piyesta, no? Let's say pagdiriwang ng piyesta or pagdiriwang para sa pag-alala ng isang santo, no? Pag-alala sa isang bagay. Let's say yung Mascara Festival nga, ano? And then yung Panagbenga Festival sa mga halaman. Ano? So yun yung piyesta. Tuwing piyesta, naghahanda tayo ng mga putahe. Ng no? iba't ibang Filipino cuisine. No? Ano pa yung mga focus natin bilang mga Pilipino? Um, yes, Arvin, um, hospitality. Yes, very good. Yung pagiging hospitality ng mga Pilipino, no? yung pagtanggap sa mga bisita. No? Particular, yun yung mga gawain nila. Nung unang panahon kasi, panahon ng kututubo, ano? namanan natin sa mga um, sinuunang tao na maglinis palagi ng uh, tahanan, ng bahay. No? Lalo na kapag may bisita. No? Kahit hindi natin kilala yung bisita, no? magiging hospitable pa rin tayo. Tinatanggap pa rin natin sila. And aside from that, being hospitable or hospitality, meron din tayong harana, no, isa sa mga kaugalian noong unang panahon yung harana. No, I don't think hanggang ngayon, sinasagawa pa rin natin yung harana, no, yung panliligaw sa mga dalaga, no, so magkita ng pagkanta or pag-awit gamit ang o sasalo ng musika at gitara, no, musikang kondiman, love song, ano? Minaharana natin yung babae. No? Ang konsepto kasi ng harana sa Pil sa Pilipinas o harana ng mga Pilipino ano, yung kalalakihan o yung lalaki may kasamang or mayroong backup, no? Let's say backup singer. And then nandun sila sa labas ng tahanan o ng bahay ng babae. Yung naman, ay, ang babae naman ay nandun sa taas na bahagi ng bahay nila. So 'yun yung konsepto ng um harana no sa Pilipinas on ng mga Pilipino no yung harana I think ngayon medyo hindi na masyadong sinasagawa no yung kaugalian natin na harana yes hindi na po uso yon no kasi um sa so magitan ng chat no text um doon nagkakaroon na ng ligawan no? Kahit hindi pa nakikita, nagiging mag-on oh, na agad, na no? magiging magnobio or nobya na agad. So siguro meron pa naman, no? Pero hindi na lahat. No? Dahil meron na tayong mga makabagong paraan ng panliligaw, no? Meron na nga ring meron na nga rin, ano eh, pati yung babae nang liligaw, 'di ba? Doon sa lalaki. So yung kultura natin ay umuunlad at nagbabago. Okay, so Pagkatapos ng harana, no? Pagkatapos makuha ng lalaki ang matamis na oo mula sa babae at maging magkasintahan sila, syempre liligawan ng lalaki yung babae, ah, yung pamilya ng babae, no? So magita ng pagisibak ng kahoy. So yun yung culture ano nung Pilipinas, ano mga Pilipino noong panahon na yon, ng kahoy para ligawan yung pamilya ng babae, ano? pagigib ng tubig mula sa balon kasi noong panahon na yun wala pang gripo no and then pag uh, gawa ng mga gawaing bahay ng mga household chores no so pagkatapos sigurong lugawan ng mga magulang no at magtagal sila ng kanilang relasyon doon napapasok yung pamamanhikan no isa din sa mga kaugalian at folkways ng mga Pilipino yung pamamanhikan so kung gusto nang lumagay sa tahimik ng magnobyo or magnobya, ano, maaring mangyari na yung pamamanhikan, pupunta yung pamilya na lalaki dun sa babae, sa tahanan or bahay ng babae para pag-usapan yung kasal, no, kung ano yung magiging hatian, ano, kung saan titira yung mag-asawa pagkatapos ng kasal. sa so, pag-uusapan nila yung petsa ng, ng kasal. Din tayong bayanihan. No, yung pagtutulong-tulungan bilang mga Pilipino. Yung um da kumain ka na ba? No, da kumain ka na ba question. No, kapag tumatanggap tayo ng bisita, tinatanong natin kung kumain na ba sila, no, kumain ka na ba? So it's either oo -o, o hindi ang sagot ng bisita, paghahandaan pa rin natin ito ng pagkain. Yes, yung paggamit po ng po at opo at yung pagmamano sa mga nakatatanda ay pagrespeto sa kanila. No. So, yun yung ilan sa mga ya yeah, folkways natin bilang mga Pilipino. And then sumunod, meron tayong tinatawag na mores, bahagi pa rin nito ng norms, ano, yung mores. Ito ay mas mahigpit na batayan ng kilos kung saan natutukoy ang moralidad ng isang tao sa lipunang kanyang ginagalawan. Halimbawa, dapat magsuot ng maayos na damit sa tuwing magsisimba o nagsisimba, no? ito yung karaniwa nating isinasagawa no para maging batayan ng ating kilos no katulad nga nito yung pagsuot ng maayos na damit tuwing nagsisimba no hindi naman prohibited no na magsuot tayo ng mga maikling shorts so kinakailangan maging presentable yung ating um, sinusuot na pag tayo ay makikipag-usap no? no haharap sa Panginoon yun ay para sa mga katoliko po Ano? so yeah um aside from pagsuot ng maayos na damit sa simbahan syempre sa paaralan din di ba merong mga required na mga damit na kailangan natin suotin uniforme no hangga't maaari magsuot ng yung tamang uniforme hindi yung naka uniform ka nga sa taas pero naka ano ka naman naka rubber shoes ka naman ano hapit pa yung pantalon mo ano So, yun yung mga karaniwan nating mores. For example, mga tamang gawain niya sa paaralan, mga tamang kasuotan sa paaralan, no? Yung mga tamang gawain, for example, kapag sasagot ka sa question ng teacher, kailangan itaas mo na yung kamay, no? Hindi yung bigla-bigla ka magsasalita, kabastusan 'yon. So that is mores, na kailangan magtaas ng kamay kapag ikaw ay sasagot. And then do not talk if your mouth is full no? Isa rin yung ano, isa rin yung kabastusan. Hangga't maaari, wag kang magsasalita kapag kumakain ka, no? Or may laman yung iyong bibig. And then arrive to class on time. Um, yes, normal naman talaga 'yun, ano? Pero minsan dahil nga meron tayong tinatawag na Filipino time, na isa sa mga folk natin yung Filipino time na palaging late na no? late yung mga Filipino. And then for tabus naman, Nos, ito yung mga um, paglabag sa mores. For example, nagsuot ka ng maikling shorts kapag ikaw ay nagsisimba. That is tabus. For example, uh, nakisingit ka sa pila. So that is tabus. For example, um, sinigawan mo yung tumawag sa'yo dahil hindi mo kilala yung number no? Sinagawan mo, sinabi mo sino ba to? Tawag ka ng tawag, that is more. Uh, that is taboo sorry. No? nagsasalita ka, salita ka ng salita habang kumakain o habang may laman ng yung bibig. So that is taboos. No? Paglabag sa mores. And then sumunod yung batas natin. No? Marami tayong mga batas. No? Maaring batas sa isang bansa, batas sa isang barangay, sa isang munisipalidad, no batas sa uh, isang partikular na grupo o samahan no meron tayong iba't ibang sinusunod na batas na kinakailangan natin sundin no so dito sa Pilipinas meron tayong mga mga batas for example yung human rights para sa mga tao animal rights no meron ding batas yung mga hayop no yung karapatan ng mga bata meron ding iba't ibang karapatan ng mga mga bata no karapatang mabuhay magkaroon ng pangalan no? Um, sapat na pagkain, pangangailangan, no? So for example, ngayong meron tayong pandemic, ano mo, ano ba yung mga batas na lumalaganap sa atin na dapat nating sundin? Required yung pagkusot ng face mask lalo na kapag nasa outdoor tayo, ano? Para makaiwas din sa pagkalat ng sakit, no? Or mahawahan ng sakit, no? So kailangan magsuot tayo ng face mask, Then aside from that, I think sa Pilipinas no required yung pagsuot ng face shield sa mga uh, malls no sa mga department store. Pero kung mapapansin natin, yung ibang mga employee no no nung mga malls, mga department store um, hindi naman nila sinusunod yung tamang pagsuot ng face shield no nandun, nandun lang sa may ulo nila yung yung kanilang face shield no that is mali. So kapag ginaya ng mga tao ng mga customer, no? Hindi maaring ano, hindi maaring um, pagsabihan yung customer kasi bakit yung employee, no? Ginagawa. So that is one of the rules, ano, one of the batas. Yes, also the social distancing, no? Kailangan kailangan magkaroon tayo ng social distancing. Ano pa yung mga batas natin? no nag meron din tayong mga meron ding mga pinapano kala no ini-implement na protocols no let's say mga quarantine ang um, protocols yung mga GCQ no ECQ MECQ no ngayon kasi meron na meron namang bago meron namang alert level no third level 1, 2, and so on and so forth. So yeah, social gathering is prohibited. Hindi pinag hindi pinahintulutan ang mga social gatherings, no? Sa panahon ngayon. So yun yung mga batas. Sumunod na elemento ng kultura ay yung pagpapahalaga or values. So, sa paaralan, karaniwan natin natututunan o natututuhan yung mga values, yung tamang conduct ano, na itinuturo sa atin ng ating guro. Pati sa tahanan, no? natutunan din natin yung tamang values, yung pagpapahalaga sa kapwa, sa sarili. Ano? Tumutukoy naman ito sa pamantayan ng lipunan kung ano ang mga gawain katanggap-tanggap, ano ang at ano ang mga kilos na hindi ka nais-nais. Basihan din ito sa kung ano ang tama at mali at kung anong mga kilos ang mabuti at nararapat. So halimbawa nga, no, yung pagmamano, that is values, pagkapakita ng values. Pagmamano -pag -pag ng mga bata sa nakatatanda, pagkasabi ng po at opo, that is also part of the values. No, yung pagtulong sa mga nangangailangan, that is part of the values yung um pagiging mabait ano sa ibang tao that is also part of our values na natutunan natin sa maaring sa bahay at maari din namang sa paaralan. Sumunod, na elemento ng kultura ay yung paniniwala or belief. Ito ay ang mga pananaw, ideya o kaisipan na tinatanggap sa lipunan bilang totoo. No, tayong mga Pilipino mapaniwala tayo sa mga um, superstitions eh, no. Yung mga pinaniniwalaan natin na wala well, namang masama kung susundin natin, ano? For example, ano ba yung mga paniniwala or superstitious belief ng mga Pilipino? Una, siyempre naniniwala ang mga Pilipino no sa mga supernatural creatures yung sariling atin yung aswang ano yung manananggal kapre tikbalang sigbin ano as um tiyanak, ano duwende nuno no naniniwala tayo sa mga ganong um, supernatural creatures so aside from that na meron tayong mga paniniwala For example, yung paniniwala ng mga tao na nakagagaling ng sakit ang mga albularyo no sa so pamamagitan ng pagkatapal ng mga dahon no at pagdarasal no meron silang sinasagawang orasyon no nang kagagaling daw yon ng sakit no haya yeah, so sa Pilipinas werewolf sa ibang bansa Pampira. <laughs> so um yeah no yung mga albolaryo na sinasabing nakagagamot ng sakit no na mayroon ding anting-anting sila sabi nila na may anting-anting daw yung ibang mga albularyo so naniniwala din ng mga Pilipino sa mga anting-anting